Have you ever looked in the mirror and not seen yourself? Like you got lost somewhere along the way? Well, maybe you just need some help getting back, but that's not something they tell you these days. Hello guys! Ang ganda ng weather ngayon. Sana all the time. So, hello guys! This is a few days after akong nag-film nung kumakain ako ng siopaw. Sabi ko, mag-studio vlog ako ngayon para hindi lang paghuhugas ng pinggan ang alam ko. So, ang problema, nakalimutan ko tapusin. Tsaka, nawala sa isip ko, nag-studio vlog pala ako. So, ayun, tapos na yung drawing. Pasensya na po. And, ngayong araw, i-pick up na siya ng client. So, ngayon, gagawin na lang natin is mag-pack ng order and enjoy this beautiful view. Kasagsagan na ng summer dito sa Canada, and actually, papatapos na yung summer. Sobrang init, as in, sobrang init. Talagang ang init. So, anyways, magpapak tayo ng order kasi mamayang hapon kukunin na ng client to. And supposed to be kanina umaga, kaso nagluluto ako ng lunch. So pag text niya, huli na. So sabi niya mamayang hapon na lang. So ayun, nagpupakan tayo ng order. So ang gagawin ko lang dito is cut ko lang to. Size is 11 by 14. So ito yung pinaka common ko na size na ginagawa palagi kapag nagdo-drawing, kasi ano siya, yung cotton band, parang ganito. Yung cotton band is 8 by 11, right? 8.5 by 11. So ito is 11 by 14. So malaki-laki lang siya ng mga 2 inches sa usual na size. So ang ganda, hindi siya maliit, hindi siya masyadong malaki, so maganda siya. So ayun, grabe na hinapo ako. Ang ganda ng weather, as in, ang ganda talaga, ang hangin. May puno na malaki dito, ang hangin. Ang ganda talaga ng weather. So ayun, mag-pack na tayo kasi nagte-text na ata yung client. Pakakunin niya na anytime kasi hindi ko pa tapusin. Nag-vlog na ako, dami kong ginagawa. May energy. Kunyari aesthetic tayo, so kunyari meron tayong mga ganap-ganap na mga magaganda. Oh, diba? Uy, pero sa totoo talaga ang ganda na itong humidifier ko. Ano kayo? Parang masusunog pa yung kamay ko. Struggle is real. Sinindihan ito kahapon na. So, alam niyo, legit talaga ako nagkakambila. Hindi lang ito para sa vlog. Nakalimutan ko magtimpla. So, ito yung pinapapakong tea. As in, ang ganda nito, guys. Ay, ang ganda. Ang sarap nito, guys. So, ayun. Yun lang. Yung, di ba yung tea, usually yung mga mapakla. Pero ito medyo matamis siya. Hindi siya matamis na matamis. Pero, ano kasi siya? Mango and passion fruit. So, parang matamis siya. Nung una kong, di ba, ano, nasanay ako na mapakla yung tea. So, nung unang tikim ko na ito, actually, yung tingin ko talaga, yung first impression ko talaga, ang tamis. So, ayun. Ngayon, pag tinitikman ko na, hindi na siya masyadong matamis. Sakto lang yung tamis niya. Parang wala nga sugar na added eh. Rose hip, hibiscus, passion fruit, and mango flavor, apple, orange peel, elderberries, mango. Oh, taray. Caffeine free. It's caffeine free. Then you came out to my surprise. Shit, mainit. Saan po kaya ilalagay yung name ko? Dito or dito? Ay, hindi pwede magkamali, okay? I never wanted to be that girl, but I'm stuck on this rural street, and my smile won't come but my hair still curls, and I guess that's how they recognize me. I'm not actually here anymore. I've forgotten what I came here for. You with the bright eyes, I envy you. Cold and bitter, that's what I've come to. You with the bright eyes, I envy you. Cold and bitter, that's what I've come to. There's no one around for miles. They left me here in the dust. They're actually all right next to me, but it's like I'm a ghost. I'm not actually here anymore. I've forgotten what I came here for. You with the bright eyes, I envy you. Cold and bitter, that's what I've come to. So guys, takpan lang natin yung window. Grabe talagang init. Padugo ang mas puti. unpacking, I have this envelope. It's a rigid envelope. So, yung pangalan niya is rigid envelope. Kapal siya. Maganda siya pang shipping. Sayang nga kasi hindi naman i-ship. Pero sige lang. Para maganda naman yung mukha ng drawing kapag ibibigay. And then, naglalagay din ako nito. This is glassine sheet. So, konti na lang talaga yung meron ako. Ano na lang. Isa na lang yung 11x14 ko. So, yung 11x14 ko. So, ayan. Sakto lang siya sa gawa ko. Marami akong sizes is. Meron akong 9x12. Tapos, maliit na. Parang 5x7. Tapos, eto. Is 11x14. Tapos, meron din ako pang malakihang glassine sheet. Nilagay ko lang sa roll dito. Ito yung mga pang malakasang packaging ko. Yan. Ito, glassine sheet dito. So, pwede ko itong malaki to. Mga bukas na yung music. Sandali lang hinaan ko. Malaki to. So, in case maubusan ako ng 11x14 or in case gamitan kailangan ko ng 11x14 ulit. So, meron naman ako yung kakat. Pero, ang problema, parang apat na piraso na lang to. Kasi 18x24 ata to or bigger. So, I think kailangan ko ata mag-order mga sa susunod. Hindi naman ngayon. Pero, feeling ko kailangan ko na mag-order ulit para mag-restock. Kasi, kailangan ko talaga ng glassine sheet. Lalo na kapag nag-ship. Kasi, ito yung nagpo-protekta dun sa drawing. Ito yung nagpo-protekta sa drawing kapag nilalagay mo sa envelope. So, para hindi siya ma-smudge or hindi siya, in case nga ginaganito ko, hindi sila mag-away-away. So, parang ganun yung purpose niya. Para hindi madumihan. So, para presentable. Tsaka, lahat naman nata ng mga artist na. Feeling ko lang nga, dito kasi sa Canada gumagamit talaga sila niyan. Pero hindi naman siya literal na compulsory. Hindi naman siya yung talagang kailangan meron ka niyan. Pwede mo naman siyang kubera ng papel. Pero ako gusto ko talaga may glassine sheet kasi parang formal. So, ayun. Trip ko lang. Tapos yung tape ko, ganito. Turuan ko pa ba kayo mag-tape? Tinitape ko lang siya. Hindi ko lang kung paano ginagawa ng ibang artist. Pero ako tinitape ko siya. Tapos tarang ginaganito ko para yung parang tinutupi ko para madaling tanggalin ng client. Yan. Tapos minsan binubura-bura ko pa yung sticky niya na side para hindi siya masyadong sticky. Gusto ko lang naman talaga na mag-stick lang yung glassine sheet. Hindi ko siya gustong talaga mag-literal na mag-stick siya sa papel. So, ayun, parang tinatanggal ko lang yung stickiness niya. Konti lang naman kailangan ko para na mag-in place yung sheet. Yan. So, ayan na. So, kapag tatanggalin to ng client, yan ito lang. Kunin niya lang to. Yan. Madali lang siyang kunin. Tsaka hindi niya masisira yung papel. Ilalagay ko siya dito. Kinakat ko lang yung sobra. Na minsan nakakalimutan ko ilagay. Feeling ko kasi hindi na kailangan. We're done! So, ayun na. Ganun lang. Hindi ko lang tinutupiin dito kasi nagiging bulky siya. Parang ano na, di ba? Pag tinutupi mo siya ng ano siya, nagiging makapal. So, ayun, kinakat ko lang. Okay na naman yan, pang cover lang naman. So, ayun. Thank you. So, ayun. We're done, guys. Ganun lang kadali. So, minsan kapag nagpapack ako, tapos kailangan i-ship, meron din ako dito. Oo. Meron din akong ganito. So, meron din akong pa-plastic. Lalo na kapag, kapag winter time. Last December. So, sinip ko lang siya na ganito lang. So, sinabihan ako ng Canada Post na lagyan ng plastic or anything or lagyan ng bubble wrap outside kasi kapag winter na, winter time noon, syempre yung Canada Post na iniiwanan nila sa labas ng bahay, nabasa, may snow na iiwan, so para iwas basa dun sa drawing, sinabihan ako sa Canada Post na i-coveran ko ng plastic or bubble wrap. So ayun, bumili ako na ito. So, ngayong summer, hindi ko alam, pero para sure na hindi nababasa yung drawing ko, talagang nilalagay ko na dito sa plastic. So, alam naman natin na hindi maganda yung plastic, pero wala akong magagawa kasi yung drawing ko is papel, gawa sa papel, kailangan akong protektahan, alam na kung magkaroon ng problema. So, ayun. So, yun lang guys, namin kong chika. So, thank you guys for watching. I hope you enjoy this kind of video na medyo studio vlog, na medyo mema vlog. So ayun, thank you guys for watching. See you soon. Bye!